Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Dino. Taong 1961, Pantabangan, Nueva Ecija. Itong mga panahong ito, kasalukuyang pinaglalamayan ang mga magulang ni Dino sa kanilang tahanan. Namatay ang mga ito buhat sa pagkain nila ng nakakalasong isda. Mapalad na lang noon si Dino, gawa ng nagkataong busog siya noong hapong umuwi siya sa kanila. Bagaman marami ang nais kumupkup sa kanya, hindi niya na yon pinapansin pa. Para kay Dino, mas gugustuhin niyang mapag-isa kaysa naman makisama sa mga taong hindi naman niya totoong pamilya. Dahil sa kanyang naging pasya, kung kaya't wala nang nagtangkapang mag-alok sa kanya. Hindi naman gaanong iniisip ng mga kadugo niya ang kanyang kalagayan noon, buhat sa nasa tamang edad na rin siya. Matapos ang libing ng kanyang mga magulang, doon na siya nagsimulang mamuhay ng mag-isa. Mahirap ang buhay pero kinakailangan niyang magpatuloy alang-alang sa kanyang sarili. Sa kanyang paghahanap buhay, kung kani-kanino siya lumapit noon, magkaroon lamang ng magandang trabaho. Dumayo na rin siya noon ng ibang bayan sa pagbabaka sakaling doon ang swerte niya. Nang lumipat na si Dino sa karatig bayan nila, may nakilala siyang isang dalaga kung saan hindi naglaon naging kasintahan niya. 2 taon lang noon ang lumipas, may anak na sila. Sa kanilang pagsasama, may mga bagay na ipinagtataka noon si Dino. Yung una, noong nagbubuntis ang kanyang asawa, wala man lang kahit isang aswang ang nagparamdam sa kanila. Lumaki ring malusog ang kanyang mga anak na halos bihira lamang yon kung dapuan ng karamdaman. Minabuti naman niyang wag nang pansinin ang tungkol doon dahil di hamak na mas pabor nga yun sa kanila kahit papaano. Habang patagal siya ng patagal sa lugar, hindi na niya inaasahan pang makakabalik sa baryong kanyang kinagisnan. Pero nung malugi ang negosyanteng pinagtatrabahuhan niya, napilitan silang bumalik sa dating tahanan ng kanyang mga magulang. Napag-isip-isip kasi noon ni Dino na mas mainam na bumalik sila roon nang sa gayoy meron siyang mapagkakaabalahang trabaho. Kung hindi niyo kasi na itatanong, may naiwang bukid ang kanyang mga magulang sa kanya. 2 taon niya rin yung pinabayaan sa kadahilanang ang buong akala niya mas madali ang kikitain niyang salapi kung magtatrabaho siya sa ibang bayan. Hindi nga pumasok sa isipan noon ni Dino na muli siyang babalik sa lugar na matagal na panahon na niyang iniwan. Bago sila umalis sa bahay ng kanyang asawa, panay pa ang naging pagtatalo nila. Bukod kasi sa ayaw nitong umalis sa lugar na yon, hindi rin ito pinapayagan ng mga magulang nito. Yung tipong kahit malaki na ang kanilang anak at meron na itong sariling pamilya, ayaw pa rin nila yung mawalay sa kanya. Labis naman yung nauunawaan ni Dino, pero kinakailangan din naman nilang tumayo sa mga sarili nilang paa. Sa halos 1 buwan nilang pagtatalo, wala na rin yung nagawa kundi ang sumama. Nang aalis na sila sa bahay ng mga magulang nito, kabilin-bili na naman ang ama ng kanyang asawa na huwag niyang sasaktan ang anak nito kung sakali mang may malalaman siya doong hindi niya gusto. Dino, may mga dahilan kung bakit hindi namin siya pinapayagang sumama sa'yo. Pero sa pagkakataong ito, pagbibigyan ka namin. Alam mo naman, mabuti ang pakikisama namin sa'yo. May mga bagay mang kaming itinatago sa'yo, meron itong magandang dahilan. Ang ayaw ko lang mabalitaan ay yung pagbubuhatan mo ng kamay ang anak ko. Ipangako mo na kapag wala ka ng pagmamahal na nararamdaman sa kanya, ibalik mo siya rito.
paalala ng ama nito sa kanya. Nang marinig naman ito ni Dino, tumango lang naman siya habang sumasagot doon ng, "Huwag ho kayong mag-alala, tay. Alam niyo kung gaano ko kamahal ang anak ninyo. Kahit ano pa ang mangyari, hindi ako makakapayag na maghiwalay kami." Dahil sa kanyang binitawang pangako, kung kaya't agad din naman niyang napapayag ang ama nito nang walang pagdadalawang isip. Sa pag-alis nila sa tahanan ng mga magulang ng kanyang asawa, agad naman nilang binaybayang daan pabalik sa dating bahay niya. Pagbalik niya noon sa Pantabangan, nadatnan niya ang kanyang lumang bahay na halos lamunin na ng kalikasan. Dahil sa napakarumi nitong paligid, kung kaya't buong araw sila doong naglinis. Habang abala sila sa kanilang trabaho, naging masaya naman sila. Kapag kasi kasama ni Dino ang kanyang asawa, animoy lahat ng kanyang problema, hindi na niya nararamdaman pa. Makalipas ang 3 araw na pag-aayos, nanumbalik sa dati ang kanyang pamamahay. Bagaman may mga marurupok na dingding na ito, pinili pa rin nilang manirahan doon pansamantala. Pagkaraan pa ng ilang linggo, napalitan na din niya ang marurupok na kahoy na yon ng mga bago. Habang unti-unti nilang binubuo ang kanilang tahanan, doon na rin niya napapansin ng animoy palaging pagkatulala ng kanyang asawa. Noong una, inakala niyang nangungulila lang ito, pero habang tumatagal, meron siya doong napapansing kakaiba. Upang malaman niya kung ano ang nangyayari rito, nagdesisyon siyang kausapin yon ng seryoso. Isang gabi, matapos ang kanilang hapunan, doon na naglakas loob si Dino na kumprontahin ito. Bukod kasi sa hindi na niya matiis ang ginagawa ng asawa niyang yon, nag-aalala na rin siya ukol sa kalagayan nito. Pagtungo nito sa kanilang kusina para maghugas ng mga pinagkainan nila, agad naman niya yung sinundan para kausapin. "Biyang, may problema ka ba? Ilang araw na rin kasi kitang napapansing parang may dinadala. Kung may problema ka, sabihin mo. Hindi ba magtutulungan tayo?" Bungad na wika ni Dino sa kanyang asawa. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, panay lang naman ang pag-iling nito habang patuloy yung naghuhugas ng plato. Makalipas pa ang ilang minutong pagmamasid dito, hindi na siya nag-atubili pang hawakan ng braso nito habang dahan-dahan yung inihaharap sa kanya. Pagsilay niya sa mga mata ng kanyang asawa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang malaahas nitong mga mata na namumula. Alam ni Dino na hindi pangkaraniwan ang mga ganoong mata, pero tila bang mas nangingibabaw pa rin ang pagmamahal niya rito. Ni katiting natakot, walang bumakas noon sa kanyang pagmumuka sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na ikakasakit yon ng loob nito. Matapos namang mapagtanto ng kanyang asawa ang naging aksyon niya, dahan-dahan naman yung lumayo sa kanya habang patuloy itong umiiyak. Nang akmang tatakbo na yun papalayo, agad naman niya yung hinawakan sabay yakap dito. "Tahan na. Sabi ko naman sa'yo kapag may problema ka, huwag kang magdadalawang isip na sabihin to sa akin. Tandaan mo, kahit sino ka pa, kahit ano ka pa, hindi magbabago ang paningin ko sa'yo. Tapusin mo na muna yung ginagawa mo. Mamaya, pag-uusapan natin ang tungkol dito. Huwag kang mag-alala. Pangako, walang magbabago." Mahinahong pangako ni Dino sa kanyang asawa. Pagkarinig naman ng kanyang asawa sa kanyang sinabi, bakas sa pagmumukha nito ang kasiyahang halos hindi mabayaran. Humihikbi yun pero kitang-kita niya na natutuwa yun sa mga bagay na sinabi niya.
Pagkaraan pa ng ilang oras, hinintay muna nilang matulog ang kanilang anak bago nila pag-usapan ang tungkol sa bagay na yon. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, doon na sila nagsimulang mag-usap ukol dito. Ayon sa kanyang asawa, hindi pangkaraniwang tao ang pamilya nila. Isa silang uri ng mga aswang na kumakain ng karne ng hayop. May malakas rin silang tinatangan na lihim na karunungan na kapag hindi sila umalis sa kanilang tahanan, walang sino man ang makakatunog sa totoo nilang uri. Sa katunayan, isa yun sa mga dahilan ng mga magulang niya kung bakit tutuloy sumama kay Dino. Subalit, dahil sa ipinakita naman niyang katapatan sa mga ito, kung kaya't nagdesisyon yung subukan ang kanyang ugali. Dagdag pa ng asawa niya na hindi niya inaasahan na manatili yung kalmado sa kanyang harapan. Dahil sa mga sinabi nito, tumawa lang naman si Dino na para bang isang mababaw na problema lang ang ibinahagi nito sa kanya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, wala namang nagbago sa pakikitungo nila sa bawat isa. Ayon kay Dino, na dahil sa sekreto ng asawa niya, kinakailangan niyang masiguro na wala na doong makakaalam. Nangako rin siya rito na hindi niya papayagan ng sinuman na basta-basta na lamang manakit sa kanilang pamilya. Dagdag pa niya na hindi mahalaga kung anong uri nagmula ang asawa niyang yon, gawa ng pamilya niya ito. Bali-baliktarin man niya ang mundo, sa huli, silang dalawa lamang ang magtutulungan kapag meron ng problema. Magmula noong nalaman ni Dino ang tungkol sa katauhan ng kanyang asawa, naging maingat na siya. Bihira na rin siya kung mag-imbita ng mga bisita sa tahanan nila para makaiwas. Akala niya sapat na ang ginagawa niyang yon, pero hindi niya lubos sukat akalain na magmumula ang kanilang problema sa inosente niyang anak na pinapaaral nila. Isang hapon, pagka-uwi niya noon sa kanilang tahanan, nadatnan niya ang mag-ina niyang magkaharap habang umiiyak. Paglapit niya sa kinaroroonan nito, doon niya napag-alaman na pinagkukutsa pala ang anak niya sa paaralang pinapasukan nito. Ayon sa kwento, yung guro niya mismo ang nambintang sa kanya na isa siyang aswang. Dahil sa alam ng anak niya kung ano ang mga aswang, kaya na may wala naman yung nagawa kundi itanggi ang tungkol sa bagay na yon. Gayunpaman, patuloy pa rin siya nitong pinagsasabihan ng kung ano-ano na siya namang hindi naglaon, sinabayan na rin ng kanyang mga kamag-aral. Dahil dito, nagdesisyon ang kanyang anak na tumigil na lamang sa pag-aaral. Mas mainam pang manatili sa kanilang tahanan kesa naman makihalubilo sa ibang tao na hindi naman niya mapagkatiwalaan. Nang marinig naman ni Dino ang pahayag ng kanyang anak, doon niya napagtanto na maaaring nagmana ngayon sa ina nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya siyang pakalmahin muna ang mga pangyayari bago niya yun kausapin ng masinsinan. Sa pagsapit ng gabi, habang mag-isa siyang umiinom sa labas ng kanilang bahay, may napansin siyang isang matandang naglalakad papalapit sa bahay nila. Pagdating ng matandang yun sa pintuan ng kanilang bakuran, agad naman niya yung sinalubong, bitbit ang kanyang sundang. Sa pagharap nilang dalawa, seryoso naman niya yung tinanong kung ano ang pakay nito sa kanya at panay na rin ang kanyang pagbabanta doon, gawa ng alam niya kung sino ang matandang yon sa kanilang baryo. Nang marinig naman ng matanda ang kanyang mga sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Magdahan-dahan ka sa pananalita mo, Dino. Baka nakakalimutan mo kung sinong kausap mo. Kaya ako na parito dahil nais ko lang sanang makita ang mag-ina mo. Papasukin mo ako para magkausap tayo."
Huwag ka nang tumuloy, Tatang. Hindi ka namin tinatanggap dito. Tsaka, ba't ka naman makikipag-usap ng ganitong oras? Kung gusto mong makipag-usap, pumunta ka rito bukas. Yung maaga pa, para naman hindi ka namin pagdudahan ng masama. Uunahan na kita, kasinungalingan ang narinig mong balita. Sagot naman dito ni Dino. Dahil sa kanyang sinabi, wala namang nagawa ang albularyo kundi ang hayaan siya. Bago yun umalis sa kanyang tahanan, nagbigay yun ng babala sa kanya ukol sa pagiging traidor ng mga aswang. Ipinagpilitan din ng matanda na maaaring minamanipula siya ng mga ito kung kaya't gano'n na lamang ang nararamdaman niyang pag-aalala. Subalit, sa kabila ng sinabi ng matanda sa kanya, nanatiling diretso naman ang desisyon niya. Sa isip-isip noon ni Dino, wala itong ideya kung ano ang pinagdadaanan nilang hirap ng kanyang asawa, mabuo lamang ang pamilyang pinoprotektahan niya. Sa pag-alis ng matandang yon, agad naman siyang pumasok sa kanilang tahanan para kausapin ang kanyang asawa. Pagbukas niya ng pinto, bumungad yung tulalang nakatitig sa kanya habang yakap-yakap ang anak nila. Alam ni Dino na natatakot na ang asawa niyang yon, kaya namay agad niya yung nilapitan para kausapin. Inilahad niya rito na wala doong mangyayaring masama hanggat nabubuhay siya. Umalis na kaya tayo rito? Bumalik na lang tayo kay Laitay. Di hamak na mas payapa pa roon, Dino. Tsaka, pwede naman nating pakiusapan yung mga kapitbahay natin dun eh. Makakasaka ka sa bukid nila. Pangako yan. Uwi ka ng kanyang asawa sa kanya. Piyang, maghintay muna tayo ng ilang araw. Kapag lumala ang sitwasyon, aalis na tayo rito. Pero kapag hindi naman, mananatili tayo. Sagot ni Dino sa kanyang asawa. Kinaumagahan, doon na sila nagkaroon ng pag-uusap ng albularyo. Paulit-ulit nitong ipinagpipilitan sa kanya na masasama ang mga aswang pero nanatiling diretso ang kanyang pasya. Paliwanag ni Dino sa matanda, kagaya ng mga tao, meron din doong masasama. Mali ang pananaw ng albularyo ukol sa mga aswang, buhat sa hindi patas na pamamaraan nito ng panghuhusga. Dagdag pa niya na, kung masama ang kanyang asawa, edi sana matagal na rin siyang katulad ng mga ito. Pero sa halos humigit 2 taong kanilang pagsasama, wala namang nangyaring masama sa kanya. Ipinagdiinan din niya sa albularyo, hindi yun kumakain ng karne ng tao. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapan, nanatili pa ring porsigido ang matanda sa nais nitong mangyari. Nang mapagtanto naman ni Dino na hindi niya na yun madadaan sa maayos na usapan, agad naman niyang binunot ang kanyang sundang, sabay wika dito ng, "Alam mo, kung meron mang mali, yun ang pag-iisip ninyo. Bakit hindi niyo muna kilalanin ng isang tao bago niyo husgahan? Kayo kasi, kapag nakakarinig lang kayo ng mga ganyan, parang ang paningin nyo, napaka-perpekto nyo na. Bakit? Sa tanang buhay nyo, hindi pa ba kayo nagkasala? Wala silang ginagawang masama sa lugar natin. Ni hindi nga sila nagiging pabigat dito. Sino ka para husgahan ng pamilya ko? Subukan mo lang na ipagpilitan yung gusto mong mangyari. Magkakamatayan tayo rito. Hindi ko hahayaang kunin nyo sa akin ulit ang pamilyang nagdugtong sa buhay ko." Dahil sa kanyang naging aksyon, agad din namang napatayo ang matanda. Sa estado nito, kitang-kita niya kung papaano yun nasindak buhat sa kanyang ginawa. Alam niyang mali na bunutan niyo ng armas pero naniniwala siya na yun lang ang paraan para makinig ang matandang yun sa kanya. Makalipas pa ang ilang minutong pagpapakiramdaman nila, dahan-dahan namang tumalikod sa kanya ang matanda na para bang sapat na ang kanyang ginawa para mapatunayan kung gaano niya kamahal
ang kanyang pamilya. Bago umalis ang matandang yun sa bahay nila, muli itong tumitig sa kanya ng nakangiti habang sumasagot ng, "Protektahan mo sila, Dino. Pasensya ka na kung may naisip akong hindi mo nagustuhan. Ngayong alam ko nang nasa mabuti kang kalagayan, wala akong ibang hangad kundi ang sarili niyong kaligtasan. Walang problema sa akin na manatili kayo rito. Pero sana, huwag niyong kakalimutan ang mga kababaryo nating may makikitid na pag-iisip. Mamayang gabi, nagplanong mga itong lumusob sa bahay ninyo. Maganda ka." Matapos nitong mailahad ng albularyo sa kanya, nagmamadali naman yung umalis. Kinahapunan, pagpatak ng takip silim, walang ibang ginawa si Dino kundi ang magmasid sa buong paligid. Pagtungtong ng 7:00 ng gabi, doon na nga niya nasilayan ang mga kababaryo nila na may mga bit-bit na sulo. Sa pagdating ng mga ito sa kanilang tahanan, agad naman niya yung sinalubong bit-bit ang kanyang sundang. Habang hindi pa yun nakakapasok sa kanyang pamamahay, mariin naman niya yung pinaalalahanan na hindi siya magdadalawang isip na pumatay sa kahit na sino na pumasok sa loob ng kanyang bahay. Dagdag pa niya na nakahanda siyang tumira sa kulungan, maprotektahan lamang ang kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagbibigay babala, hindi niya namalayan, meron na palang nakapuslit sa likod ng kanyang bahay. Makalipas lamang ang ilang minuto, laking gulat na lamang niya nang biglang sumigaw ang kanyang mag-ina sa loob ng bahay nila. Walang sabi-sabi, agad naman niya yung pinuntahan at pagbukas niya ng pinto, doon tumambad sa kanya ang 2 lalaking pilit tinatalian ang kanyang pamilya. Nang masipat naman ito ni Dino, walang sabi-sabi, agad naman niyang pinagtatataga ang mga taong yon na siyang naging sanhi upang kumaripas yun ng takbo papalabas ng bahay nila. Ngunit dahil sa pandidilim ng kanyang paningin, hindi na siya nakapagtimpi pa. Pagbalik ng kanyang ulirat, nadatnan niya sa sahig ang 2, umiiyak habang pilit na hinahawakan ang malalaking hiwa sa kanilang mga likod. Pagramdam naman ni Dino na sinusunog na ang bahay nila, wala na silang nagawa kundi ang dumaan sa likurang bahagi nito. Sa tulong ng sabulag at pangkubli ng kanyang asawa, naging madali na lamang para sa kanila na lumayo sa lugar. Habang binabagtas nila ang daan patungo sa baryo ng mga magulang ng kanyang asawa, hindi naman niya maiwasang makaramdam ng galit sa mga taong muntik nang pumatay sa kanila. Ayon sa kanya, mas masahol pa sa mga aswang ang mga tao gawa ng kaya nitong pumatay ng kanilang mga kauri nang walang pagdadalawang isip. Hindi rin marunong ang mga itong tumingin ng sitwasyon na parabang sa lahat ng oras at pagkakataon, sila ang biktima at sila ang dapat unawain. Sa pagdating nila sa bahay ng mga magulang ng kanyang asawa, doon nila ibinahagi ang tungkol sa mga nangyari. Dahil sa kanilang sinabi kung kaya't ang mga magulang ng asawa niya ay gumawa ng paraan para makapaghiganti. Sa loob ng 3 gabi, nanalasa yun sa nilisan nilang baryo na siya namang nagbigay ng kilabot sa mga taong naninirahan dito. Pumatay din yun ng iilang kalalakihan pagpapakita ng kanilang kabangisan. Magmula noon, natigil na ang paghahanap ng mga kababaryo nila sa kanila sa takot na baka matulad din sila sa mga taong pinaslang ng mga magulang ng asawa ni Dino. Lumipas ang ilang buwan. Upang wala na sa kanilang makakilala, ginawan sila ng ritual sa pagpapalit anyo. Binago ng mga magulang ng kanyang asawa ang kanyang pagmumuka nang sa gayoy malaya na silang makapunta saan mang lugar nila gustuhin. Matapos yung maisakatuparan ng tatay ng asawa ni Dino, muli nilang pinaaral ang kanilang anak sa ibang paaralan
Magmula noon, naging matiwasay na ang kanilang buhay sa baryong kanilang tinitirhan. Ayon kay Dino na, minsan nakikita niya pa ang albularyong nagbigay ng payo sa kanya, subalit hindi niya na yun pinapangahasan pang kausapin. Alam naman niyang mabuti ang pakikitungo nito sa kanya noon, pero mas mainam na magkaroon sila ng hangganan sa bawat isa. Sa paglaki ng kanyang anak, doon din nila napansin ang pagkakaroon nito ng dugo ng isang aswang. Pero alam niyo ba na kahit ilang dekada na silang nagsama, nanatili pa ring tao itong si Dino? At mas lalo siyang minahal ng angka ng kanyang asawa dahil sa ugali ni Dino na handang pumatay para sa pamilya. Okay, opinion ko sa kwento. Well, ako rin naman, di ba? Kung ako'y nasa sitwasyon ni Dino tapos gaganunin mo yung anak ko or yung asawa ko, yari ka talaga sa akin. Baka hindi lang taga yung inabot mo sa likod, baka putulan pa kita ng ulo, di ba? Pero kasi, itong si Dino, base sa kanyang karakter, gusto niya talagang protektahan yung pamilya niya kahit na anong mangyari. Bakit? Unang-una, bata pa lang siya, namatay na yung mga magulang niya. Alam niyo ba kung gaano kasakit yung pakiramdam na yun? Ako nga, yung mama ko palang inawala, pero yung sakit, talagang, alam niyo yun, lilipas siya ng mga ilang araw, pero pag bumabalik na, naaalala mo na yung mga karanasan mo, na kasama mo yung magulang mo, kung nanay man yan o tatay mo, hindi mo maiiwasang hindi maiyak. Sobrang sakit sa puso. Paano pa kaya yung nangyari kay Dino na tatay at nanay niya yung nawala? 'Di ba? So, yung pagiging overprotective ni Dino sa pamilya niya, natural na yun. Kumbaga, na-unlock yun sa pagkatao niya na wag mo nang bawiin kasi namatayan na ako ng pamilya tapos ngayon meron na akong pamilya na kagaya nga ng sinabi niya sa kwento na nagdugtong sa buhay niya tapos kukunin niyo pa, babawiin niyo. Hindi pwede yun. Patayin niyo na lang ako kaysa mawala yung pamilya ko. Parang ganun si Dino di ba? Tapos nung narinig niya na umamin yung asawa niya sa kanya na aswang, tinawanan niya lang, di ba? So para kay Dino, hindi yun big deal. Basta mahal kita, mahal mo ako, may anak tayo, mahal natin, ayos lang yung kahit anong uri ka pa. Yan yung mga tao talagang wagas kung magmahal na hindi tinitingnan kung, paglagay na lang natin na hindi tumitingin sa panglabas na itsura. Diba? Parang ganyan yung kay Dino. Well, kay Dino siguro, maganda tong babae. Ang pinagkaiba lang, nabihag siya siguro sa ganda ng itsura, tas sa pagtagal na in love na rin siya sa ugali, kaya mahal na mahal talaga niya yung babae. Diba? Kaya ang ganda ng kwento na to, sobrang ganda. Alam ko, marami may inspire dito, lalo na yung mga baguhan pa lang na nagmamahalan. O yung may mga crush. Diba? Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.